Bongbong Marcos nagsalita na at tuloy na ang muling pag-apak ng kanyang mga paa sa Malacanang. Isang buwan bago bumaba sa pwesto si Pangulong Duterte, si Bongbong Marcos nagsalita na at ipinapahiwatig na tuloy na dahil inihahanda niya na ang kanyang transition team o iba't ibang mga gabinete na bubuo sa kanyang administrasyon. Panoorin mo ang unang video nito kung paano ipinapahiwatig ni Bongbong Marcos na handang-handa na siya bilang susunod ng Pangulo ng ating bansa. Napapag-usapan na ngayon ang mga spekulasyon tungkol sa ating binubuong kabinete. Bagamat wala pa namang opisyal na proklamasyon sa ating pagkapangulo, ay sinisimula na natin ang proseso na pagpili sa mga tingin natin ay may kakayahang mamuno sa ating mga departamento. Hindi ito madali dahil kailangan maging masusi ang ating pagkilatis at lalong hindi naman dapat ito minamadali. May mga ilang pangalan na lumilitaw na hindi pa nakukumpirma, yung iba nakumpirma na, pero marami pa rin dito ay spekulasyon pa lamang. Pero darating din tayo sa tamang oras na maipapakilala ko na sa inyo sila na isa-isa. At syempre, nakarating na rin kay President-elect Bongbong Marcos ang 12 bagong proklama ng mga senador at ipinakita niya kung gaano niya suportado ang mga ito. Naiproklama na ng Commission on Elections ang 12 senador na nanalo. Itong nakaraang araw naman ay naproklama ng COMELEC ang ating mga bagong halal na senador. Marami tayong mga kasama sa unit team na pinalad na makapasok gaya ni Senator Jinggoy, Senator Migs, Senator Win, Senator Mark Villar, Senator Loren, at syempre si Senator Robin Padilla na nag number 1. Kaya nga nang laging sinasabi ni BBM at Sara Duterte, ang kanilang layunin ay pagkakaisa at walang kulay sa politika. Kaya naman, panoorin mo ang susunod na video na ito kung paano niya batiin ang ibang mga senador na nanalo na hindi niya kapartido. Bilang din dyan, sina Senator JB, Senator Cheese, Senator Raffy Tulfo, Senator Joel, Senator Alan Peter, Senator Risa. Pero gayang nang lagi naming sinasabi ni Vice President Inday Sara, wala nang kulay politika mula sa puntong ito. At nakakasiguro kami na ang layunin naman ng lahat ng nahalal na senador ay para sa ikagaganda at ikabubuti ng ating bansa. Kaya't congratulations sa inyong lahat. At pinasalamatan din ni Bongbong Marcos ang mga Pilipino na tumanggap at sumalubong sa kanila ng mainit at buong buo kasama ng kanyang pamilya sa Australia. I love it, Mr. P and Son. Kakabalik ko lang din mula sa Australia. Kasama ko ang aking pamilya at kahit tahimik lang, ang pagpunta ko doon ay mabilis talaga ang balita. Kaya't mainit tayong sinalubong ng ating mga kababayan doon. Ako'y nagpapasalamat sa kanila. Talagang binigyan kami ng dahilan ng umiti at makapag-celebrate kasama ng ating mga Pilipino na doon sa Melbourne at sa Australia meron pang dumating na galing sa New Zealand. Maraming salamat sa inyo lahat. Umasa po kayo na ang kapakanan ng OFW at ng mga pamilya nila dito ay magiging prioridad sa ating mga pinaplanong programa. Itong mga susunod na linggo ay patuloy lang po ang ating mga paghahanda sa nalalapit at inaasahang transition. Marami siguro kaming ipapahayag at ikukumpirma kapag dumating na ang tamang oras. Sa ngayon, maging maingat pa rin dahil sa patuloy na banta ng COVID. Kung hindi pa po namabakunahan ang inyong mga anak, ischedule nyo po at kasama na ang mga booster shots ninyo. Maging maingat, maging mapagmahal sa kapwa at bayan at higit sa lahat. Isabuhay ang ating pagiging Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Kaya naman, ikaw, isang Pilipino na naging parte ng 31 million, huwag ka nang mangamba at tuloy na tuloy nang uupo si dating senador at ngayon naman ay bagong pangulo ng ating bansa na si President-elect Bongbong Marcos. Ano ang iyong reaksyon? I-comment lang ang iyong reaksyon dito sa video sa baba. Maraming salamat po and God bless everyone.